Ano ba natin maalis yung mga negative na situation paano natin mababawasan sa buhay natin yung mga negative na circumstances actually ganito po yan no ang masakit ho na katotohanan sa buhay is hindi ho mawawala yung negative sa buhay po natin this is the hard fact kung nabubuhay ka hindi po siya mawawala. Never pong mawawala ang negative. Hindi tayo mabubuhay ng walang negative sa buhay natin. Negative situation, negative circumstances, hindi mawawala ang problema sa buhay. Hindi mawawala ang challenges sa buhay. Hindi mawawala ang pagsubok sa buhay. So never po, hindi mawawala yan. At hindi mo rin may iwasan yan. That's the truth about life. Darating at darating sila, magpapakita sila sa'yo, mararamdaman mo sila, mangyayari sila sa'yo, challenges sa buhay, nako, hindi mawawala yan. You can actually eliminate them, but hindi sila po pwedeng mawala sa buhay. Kasama po talaga yan. So the best way to actually change our life is kailangan po natin ng kakaibang perspective sa buhay natin. Ano ba is yung... Perspective, yung tinatawag po natin na pananaw. I will try my best. Tutulungan ko po kayo para tuwing may darating sa atin na mga pagsubok, negative circumstances, negative people, ida-down ka, ire-reject ka, ida-discourage ka, tuwing may darating sa'yo na mga problema, pagsubok sa buhay, ano ba yung maitutulong nitong tinatawag natin na perspective sa buhay? Ganito lang po yan. Ang mindset nyo po lagi is number one, expect problems will come to your way. Expectin mo na na maraming problema ang darating sa buhay mo. Expectin mo na na maraming pagsubok, maraming challenges, maraming negative na tao. You have to become aware that darating sila sa buhay mo. Pagka na-surpresa ka kasi, defenseless ka eh. Ibig sabihin, pag dumating yung problema sa'yo, caught off guard ka, wala kang chance para lumaban kasi na-surpresa ka eh. Pero kung aware ka, di, normal lang yan. Normal na mangyayari to, normal na may ganitong pagkakataon. Pag yun na yung mindset mo, dun pumapasok yung tinatawag po natin na critical thinking. Nakakapag-analyze ka ng maayos Not. based on your emotions. Bakit? The reason why maraming tao ang kinakapitan ng negativity, it's because nagiging emotional ang maraming tao pag nagkakaproblema. Bakit? Hindi nila napagandaan. Hindi kasama sa mindset nila na normal na magkakaproblema ka. Normal na magkaka-challenges ka. Normal na maraming tao magdadown down sa'yo. Normal na maraming tao magta-turn down sa'yo. Hindi nila in-expect yun eh. Ang akala nila, yung na-visualize nila, eto yung mangyayari, maganda lahat, maganda. Hindi. Dapat aware ka na. Definitely, it will happen. Hindi laging tag-araw, may tag-ulan din. Handaan nyo po yan. At hindi laging tag-ulan, may tag-araw din. Vice versa. Anong ibig ko sabihin? Kapag ka-aware ka, alam mo na may darating na problema eventually sa negosyo mo, sa relasyon ninyong mag-asawa, sa mga anak mo, hindi ka na magiging emotional. Gagana yung tinatawag natin na logic, yung critical thinking para makapag-desisyon ka ng tama sa buhay mo. So, ibig sabihin, kapag may nagkamali, okay lang yan. Kapag nadapa ka, ang lagi mong isipin, okay lang yan. Kasi bakit? Expected mo na pwede kang madapa. Hindi ka perfect To. So expect mo na na pwedeng ka magfail, Pwede bumagsak 'yung negosyo mo. Expect mo na 'yan. But do not focus on that. Importante lang aware ka na pwedeng mangyari at mangyayari yan sa buhay mo. Para lang handa ka. Anytime na dumating na siya, mangyari na siya. Alam mo na, oy, naalala ko 'yung sinasabi sa akin ni Sir Rima. May darating nga pa lang pagsubok. May tao magne-negative sa akin. May tao magte-turn down sa akin. Naalala ko 'yung sinasabi sa akin ni Boss RDR. Ito pala 'yung mangyayari. Pagka-aware ka na, ito 'yung dapat kong gawin. Not based on my emotion, but ito talaga 'yung solusyon sa ganitong klase ng problema. So kailangan natin na maging gising tayo sa buhay. Hindi yung lagi tayo nananaginip ng gising. Dapat gising tayo sa buhay. Ang ibig sabihin ng gising po tayo sa buhay is that normal na mawawalan ka ng business partner in the future. Normal na malulugi ka. Normal na magkakaganito ka. Pero ito yung solusyon. No? Ito lang yung gagawin ko. Nakaset up na sa isip mo yan. Kailangan gising ka. Expect mo na. That's the number one step na kailangan mong gawin. Kailangan aware ka.